ngayon may isa-sound test na naman po kami itong dalawang D12 mid-high full range. At sa hindi pa nakaalam kung ano po ang nakaload nito, ipapakita ko po muna sa inyo. So what's up mga brad? So ngayon may isi-sit up na naman po kami itong in-order ni Mr. Customer na taga Kansuhi, Argao South ng Cebu. So yan, at ito po ang iloload namin sa kaniyang dalawang D12 mid-high full range. So ayan, dalawang piraso, isa, dalawa. At ito po ang driver unit na ikakabit namin. Bale, itong order ni Mr. Customer 2x2 sit up po to, D12 to D15. Isa shout out ko yung nag-order nito, Mr. Customer ng taga Argao. Argao, Mr. Argao, Mr. Joseph Carrillo Jimenez. So shout out sa taga Argao. Actually, 2x2 sit up po to, pero ito lang po ang inuna namin sa pag-sound test. Dahil itong dalawang D15 na MCB ay sinimulan pa po sa pag-sit up. So ngayon, ipagpatuloy na po ito namin ang sound test nito. MCB Cebu Box Maker. Basta guwapo ang DJ, nindot ang tukar. MCB Cebu the best. So ngayon, isa-sound test na po namin itong 2x2 sit up. At ito po ang nakaload sa MCB D15 Livestorm 7K at 700 watts. At ito po ang nakaload sa kanyang mid-high full range. So ayan, dalawang piraso, isa, dalawa. At itong driver unit na BCS 450 Broadway po ang brand. So once again, shout out Mr. Joseph Carrillo Jimenez ng Kansuhi, Argao South ng Cebu. So sa iyo Mr. Joseph Carrillo Jimenez, maraming salamat sir sa pagpunta mo dito sa aming shop at maraming salamat sa pagtiwala mo dito sa amin.